So, hi, gagawa tayo ng pasta. Carbonara Pangmahirap style. Dahil wala tayong we will use this, ano nga to? Longganisa from refrigerator. So, una, hiwain natin ang sibuyas, syempre. Dito na yung mga karat. Ayan, isang sibuyas lang. Dahil, mas gusto ko yung maraming so, ayan natin sa maliit. That's our sibuyas. Sibuyasin. We have this and we have garlic. Gusto ko garlic kasi mga 4 cloves of garlic. Kailangan siyang pipitin para mas mabilis siyang balatag. Diba? I told you, mas mabilis siyang balatag. Something like that. And then this one also. Kasi kung babagtan mo siya agad hindi siya pinipit-pit. Pagkipan mo, balat. So kailangan mo siyang pipitin muna first. Pipitin muna, tapos first pa. So anyway, gawin natin ito. Doon sa kuya. So I guess, kuhanin natin siya ng maliit. Papakulo lang ako ng water for the papakulo ako ng water para sa pag maraming hapon. Yan. Yung garlic. Mas masarap. Ang pangirap lang kasi tingnan ko sa YouTube yung wala naman yung mushroom. Magastos lang. Mahal na kasi natin sa my God, i-press just natin. Tapos ito, tatanggalin natin yung balat. Yan. We will remove this kasi iwain natin siya ng maliit. Diba? Wala kayong maliit. Ano na? Pwede ko. Kasi iwain mo na. Kung mag-iwain ko yung gumagaya. Okay. Hindi natin siya ilagay. Para sama-sama tayo at hindi na yung kalimutin natin. Ano lang ko? Event ko. Event ko. Ito sa YouTube. Ano lang ang idea. Wala akong idea sa YouTube, so wala naman yung dalawang ano. Sige, para masarap. Hindi ko alam kung masarap to, so tignan natin. If this is masarap. Tignan natin. Naglag mo na yung aking water. Ano tuloy mo? Carbonara. Carbonara? Napagutang na. Padali na. Okay na ba? Hindi ako pwede. Ano pa? Hindi pa rin anong biyahe ko. Ay, hindi na pa. Oh, saan yung mo? Mama na ka di? Hindi ka mainin? So next. Lagyan natin ang buhayo. Salt. Dito ko boy! Next, i-install natin. Ayan, check natin natin para uminit. Ayan, buwet. Kunti na para. Ay, susunod mo ko. Ay, isa na kanan. Kanya-kanyang luto. Ito gulay. Tapos ano? Siya magkakain ng hiya. Ano kaya ito? Paano malaman pag ito na yun? Sad. Lopa. So, i-igisa na natin yung sibuyas first. Haluin. Susunod ang bawang. Haluin. Ito ng konti ang fire. Wala itong mushroom dahil wala tayo mushroom.
garlic. Makas pa din. Susunod na natin ang diba, wala tayong pampaya. Nalita. Alam kung masarap ang ginagawa ko. Wala tayong hamat masyong. Sige, hindi na naman yun. Kaya ang ating ano. It's good. So, yung mga kasi naiba ko yun niya. Wala pa sa itong benta natin luto. Simmer lang natin. Oo. Lagyan na natin ang nasa cream. Ano natin ang apoy. Ang dami ng sauce. Dahil mahal siya, kailangan na natin simukin. Simukin ang nasa cream. Ay! Lalabas ko yan lang. Masarap kaya siya. Tapos lalagyan natin siya ng salt to taste. Buti nga meron tayo ganitong ano. Yung hindi sila ano. Yung wala. Sarap. Ito kasi nakita sa oven na to. Ano, hindi siya ginagamit ng oven. Hindi pa natin rin. Pag wala matanggal. Pag meron natin. Maggumawa ng cake ko man. Mahirap gumawa ng cake siya. Tapos, paminta. Ito yung paminta. Ano yung luto? Meron tayong luto na paminta. 30 pesos yung dito sa oven. Ganyan. 30 pesos. Hindi malaki siya. Yan ba yung dito yung sauce doon? Wow. Mukha siyang amoy siya. Amoy creamy. Hindi mo yung cheese pa dyan sa ano? Matikas. Ito lang. Nilapas mo na yung pako. Ano Ayaw! yung Ano ang kuha? Ayaw. ang ano na? Ano ang pintuloy? Have some cheese. Video ko ba yan? To make it more creamy, let's put some cheesy. Put it back in the refrigerator. Uy! Wow! Mukha siyang masarap. Mukha siyang masarap. Ay, may tomato sauce. Ano? Harap no? Ay, sarap! Ang sarap ate! Carbonara. Oo. Ang sarap! Paano yung cheese? Ba? Tikman mo, ang sarap! Ang sarap. Ang sarap, no? Sarap! Sarap! Ang galing ko naman. Tapos ilalagay na nga siya ng noodles. Sana hindi siya tumabang. Sorry, nugasan ko itong noodles. Kala ko dito ano, hindi yan ilalagay dyan. Kala ko nakita ko, ilalagay yan tapos ilalagay yung ano niya. Okay yan. Sarap, no? Sarap. Para kulang yung sauce. Hindi, wow! We have carbonara. Wala tayong ibang pang dito, tama na yan. Wala tayong mga dahon-dahon. Alag dahon ng saging. Tama na yun, hindi naman tayo mayaman. True. Ay, sorry. And our carbonara pangmahirap style is done. Ganyan. Hey. Stop mo na yan siya. So it's cooked na and it tastes so good. Nanginginig yung microwave. Yeah. Sarap. Kainin na natin ang ating luto na masarap. Oh, look at that. The consistency. Consistency. Guys. Kain na tayo ng carbonara. We will eat na.
Ang creamy. Sarap. Sarap. Masarap o gutom lang ako. Sarap. Yung mga bata hindi na pinakain. Boy, gusto mo nito? Sarap. Hoy! Parang ayaw naman. Ayaw naman. Nahuan? Balik ka na! Ay, ano pa ka cellphone? Masipod ka ano mo. Review ka kinakyang. Akala mo ko, boy. Si boy. Kasi mako. Ay, pinaglaruan mo na naman yan, Joy. Kana dito dali kain ikaw, sarap. Sabi, kakabutom. Tapos, Kasi baga ni ano? Ni LJ. Dito ni LJ ano? Sino yun? pamangkin mo. Pinsan! Ako. Sanay ka? Tito mo. Oo, pinsan mo. Babae. Balik ka! Okay. Gapi ka. Hindi ba nung ganisa lang yung ano? Wala man tayong hang. Ano ba yan, Marco? Huwag kang gumanti sa taong gumawa ng masama sa'yo. Tandaan mo, ang bulok na prutas, putang bumabakta. Tama. Ako ko. Ganda ko ba? Naging mukbang na. Mukbang. Buwang ko yung anak ko. Arim mawet. Kuya boy! Ka! Ah. Busog na. Busog na ako. Papulo. Ano
Ano pupunta? Kala lang ng gala. Uy, sarap. Kain. Sarap! Mama? Na. Sarap. Sarap. Ayaw mo na? Nako, nakatikim pa lang, ayaw na. Sugma! Kuya! May pupunta ba tayo? Manahulog ng darating. Sarap na? Eh, ito'y. Ayun ka. Orange doon na plastic. Ayun, mukbang ni Aga. I can see it. Busog na din ako. May merienda na tayo mamaya. Kain kami, malamay. 9 pa lang naman. Busog na ako. Tamang-tama ang pagkaluto ng noodles. Ay, bigay lang ako. Muna. Ayoko na, busog na ako. You are watching Fun Focus TV. Let's learn and have fun. Namaya naman yun. Mahal ko naman pakainin ko. Kain! Wow! Kain. What Magmasal ba? na po pa. Ano ba yan? Wow, paborito ko. Saan suka? Tubo mo. Bagoong! Ay, magmumukbang tayo mamaya. Ito yung mumukbangin natin. Magkano? Ano yung nabago? Kakainin namin mamaya. Bagoong? Oo, masarap yan sa bagoong. Ako pala ba ano? Oh, later, magmumukbang tayo mamaya.